Pasintabi po sa mga maagang naghahapunan, inirereklamo ng mga residente ang Sandamakmak na langaw sa mga kabahayan na nagmumula sa isang manukan sa Lawag, Pangasinan. Iamyanan mo, Russell Simorio. Stay at home ang utos ng gobyerno ngayong nasa ilalim pa rin ng community quarantine para makaiwas sa banta ng COVID-19. Pero ang maraming residente sa barangay Kabulalaan, Lawag, Pangasinan hindi pa rin komportable na manatili sa loob ng kanilang mga bahay dahil pinuputakti sila ng Sandamakmak na langaw. Mag-iisang buwan ng perwisyo sa mga residente ang pag-atake ng mga langaw na nagmumula sa isang poultry farm na malapit sa mga kabahayan. Sa bahay ni Aling Lina, kasalo nila sa kusina ang mga langaw. Ang gusto po namin, matanggal sana itong langaw na ito. Hindi kami magkakasakit sa COVID, pero sa langaw, doon kami makakakuha ng virus namin, ng sakit. Sa dami po ng langaw. Palagi na lang, ganito ang inaano namin. Sana po mapuksa po yung langaw na po yan. Yan ang problema po dito sa barangay po Kabulalaan. Kasi tuwing ganyan lang, maraming langaw, hindi ka na nga makakatulog sa tanghali. Kung gusto mong matulog, hindi ka makatulog. Ayon sa pamunuan ng barangay, nagsumiti na sila ng petisyon laban sa poultry farm. Yung sabi po namin na yung langaw dapat ma-prevent. Tapos kung hindi nila ma-prevent, papasara. Pinuntahan ng GMA Regional TV Balitang Amianan ang inirereklamo poultry farm para sa nakuhanan ng pahayag pero pinagsarhan kami ng gate. Nakarating na sa Sanitation Division ng Municipal Health Office ang reklamo. Base sa isinagawang inspeksyon, may paglabag sa sanitasyon ang poultry farm. Actually, yung mga defect na nakita ko sa 3 araw na pagpunta ko doon, yun yung nakalagay dito, sir. At kailangan nilang ayusin yung defect na yun or else talagang siguro, yes, stop operation. Umaasa mga residente na maaksyonan ang kanilang problema sa lalong madaling panahon. Kasama si Wilson C. Russell Simorio. Balitang Amianan. Sa tingin ko po, kailangan ng sundot dito ng otoridad. Tapos ng inspeksyon, may nakitang paglabag sa sanitasyon, binigyan ng panahon para ayusin ang paglabag. Now, kung tapos naman ang palugit, abay kailangan ng follow-up inspection at kung hindi pa nag-comply ang may-ari, gawin ang nararapat, ipatupad ang batas. Kalusugan ng mga apektadong residente ang nakataya rito. Huwag na nating hintaying lumala pa ang problema. Mas mabuti sana kung hindi po pinagsarhan ng gate ang ating kasama para napakinggan din sana natin ang kanilang panig. Gayunman, bukas po ang ating himpilan sa anumang pahayag ng may-ari ng manukan na yan. Hindi po bawal ang magnegosyo. Karapatan natin yan. Huwag lang tayong nakakaperwisyo sa ibang tao. Sa mga may reklamo at naaagrabyado, kapuso, iamyanan mo